Yes guys, hello. How are you? We're here at Carmona, Walter Mart at Abenson. At nalaman ko na meron pala silang Shop Now, Pay Later promo. The only at Abenson. Pwede rin pala akong credit. So let's explore the price. Kahit ano credit card po? Card, pwede. Naka-promo tayo. Shop na tuloy ko. So ayan, ito ay Kundura Rep. Ito ay tinatawag na bottom freezer, which is yung freezer niya ay nasa bottom. Kaya bottom freezer. So original price po niya ay 34,995. Pero kung kukunin mo siya ng cash, it will be 31,000. Nakasave ko po ng 3,000. Ayan. Pero datapot kung kukunin mo naman siya ng installment, nasa 2,000 plus ang inyong monthly within sa loob ng 12 months. So silipin natin siya. Nasa ilalim din yung freezer niya. Ay, mga bagong ano. Social. Nagbablog din ka sa. Ito naman guys is Panorep. This is another bottom freezer. Ang original price niya is 70,997. Pero pag kinuha mo siya ng cash, 60,997 less makakasave ka ng 10,000. Kung kukunin mo naman siya ng monthly, it will be 5,000 plus for 12 months. So, tignan natin yung kanyang loob. Mabilis pasawa ko, bili mo ko nito. Papasahan mo na natin. Kano po to? Invoice niya. Anong tawag dito, sir? Ano yan? Ang ganda rin ang price, oh. Ayan. 60 na. Dito naman tayo kay Samsung Rep. Features niya, no cross side by side. Hindi na kailangan mag-cross. Digital inverter compressor, mono cooling system, 2 fridge and freezer drawer, easy clean steel. SRP is 59,995. And syempre, pag kinuha mo siya ng cash, 50,099 less 9,000. At kung installment naman, it will be 4,666 for 12 months. So, tignan natin. Let's Para saan po ito? Power. Freezer. Isa-set mo ng ano. Ay, para sa ito. Adjust ng temperature. Parang sa aircon yung... Yeah. Parang may remote control. sa Shop Now, Pay Later method po, all you need to do is to have a credit card through BDO, BPI, Citi, Bank of Commerce, East West, Maybank, RCBC, Security Bank, or Union Bank. So, pag meron ka nun, pwede ka mag-avail ng Shop Now, Pay Later. Kasi imagine, pay as late as 3 months, oh. So, for more information po, you can go to near Abenson store. Yes guys, nagbabalik po ako. At ito po ang ating day 2 ng ating freezer hunting. And we are here at Royal Appliances. And yes, we are here. Yes, kasama ka. Nandito tayo sa GMA Cavite. So, let's start here kay Eurotex. Model niya ay ER27. Original price niya is 23,995. At same thing with Abenson, kapag kinuha mo siya ng cash, less 1,000 din siya.
So, magiging 22,495. And let's see, tignan natin yung loob. So, next natin si Condura, model CNF 2011. So, price niya is 21,000. Siguro pag cash mo siya, magiging 20,000 na lang. Ayan, next natin si White Westinghouse, model HDMI 68DAPH. Ewan ko anong tsuba yun. Syempre 14,000, medyo mura to. So, tignan natin. 15,000. Sa loob. Mura lang, 12. Kapag cash siya. So maliit naman yung freezer, no? So, ano? Ayan na, ito ang brand. Oh, may hawakan din siya. So, dito naman tayo sa chest freezer. Ito talaga yung hinahanap ko for sa bago nating negosyo. Chest freezer. So, 16,845. Brand niya ay Eurotech. So, let's see. Yung price. Parehas lang ito. 6 cubic feet yun, ma'am. Ito 7.5 cubic. 7.5. Pwede po yellow dyan. Magawa ko naman ng yelo, ma'am. Kaya Pero hindi hindi, siya ganun hindi kabilis siya ganun, magbigas. Pag yelo kasi, ma'am, yung priority mo, ma'am, mas advisable namin kung upright freezer. Upright. Pero kung Pero pag frozen mga milk po, frozen, just freezer po talaga. So, dito naman tayo sa GE brand. So, almost parehas yung price niya, 16,995. So, let's see. parang gulo. So, ayan na guys. Ang ganda nung tips na sinabi ni Kuya. Sabi niya kung magbebenta ka ng yelo, ang dapat mong kunin is upright freezer, yung nakatayo. Pero kung magbebenta ka ng frozen food or frozen product, chest freezer ang advice niya. So, nice. So, yan. Tandaan nyo yan, ha? And sa Royal Appliances Store naman guys, sa kanilang installment mode, sabi ni Kuya, all you need to do is to pay at least 40% nung halaga makapag-avail ng installment. So, with cash, no problem. Cash naman po yan. Makukuha nyo. And delivery charge nga pala is 450. So, yan. Meron na akong napili. So, babalik ako doon para kukunin ko siya. So, abangan. Rep serie. Ito yung rep serie. So, I hope nakatulungan ko kayo mag-decide kung anong kukunin nyo. So, thank you for watching. And see you to my next vlog.